Unman, style nata, bulog. Oh no! Eh di style mo tinamayatin dimsay. Sinarot ti idol ka. Dapat lang idolin na. Nakapi ka eh. Ikatawan pa ya. May saka mo. Bakit ba? Masama bang tumawa? Eh masaya lang naman ako. Unman, apay dagasag katawa. Tal na lang namin tilubong ko tatay. Yarto kayo man ngaminay. Eh kung hindi ka nagpabili sa akin, eh di sana hindi ako pumunta dito ngayon. Ay, win kaya mo ya. Baka naman nito manggaan. Sakit to ulo ko na. Bak! Papanam! Ang pakialam mo, mapana di ka manggaan. Kailangan ti peace of mind. Sana all. Hindi kayo paggatang. Mahal naman ang pinapabili ni Baak. Anjay, saan ka pupunta? Sa bahay ni Baak! Wala siya doon. Bakit? Saan siya pumunta? Sa manggaan, nakatambay. Gusto mo, punta natin siya. Tara! May bibigay kasi ako sa kanya. Sana all. Anong bibigay mo sa kanya? Baka may bibigay ka rin sa akin. Ang assuming mo naman, pinabili niya lang sa akin to. Ay, kala ko, replay. Puntahan na natin si Baak. Ang dami mo pang sinasabi dyan. Sige, tara. Jay, si Bakaw. May sariling lubong na naman. Sige, puntahan na natin. Ano nagpintas mo ato? Baak, ito na yung pinabili mo. Salamat. Ang bait mo talaga. Kanino mo pala ibibigay ito? Sana all. Secret. May pasikret-sikret ka pang nalalaman. Amo, kung sino pakitidan na ata. Kanino, Dimsi? Siyempre, kay Mela na siguro. Ay, oo nga pala, Baak. Bakit hindi ko na nakikita si Myla? Busy. Baka busy sa iba. Ikaw tamang duda ka din. Huwag ganun, Baak. Hindi kasi ako pinapansin. Parang may galit na naman sa akin. Ewan ko sa inyong dalawa, ang gulo nyo. Kaya nga, nakakainis. Kung ganito na lang kaya, ikaw na lang kaya jowain ko. Total, mabait ka naman. Ay naku, Baak. Ayan ka na naman. Tumigil ka nga. Puro kabiro. Nagloko na bakang, kaya na sinanamailanaan, itawag na Jai, Christmas bright. What if magseryoso ako, Angie? Kung may tatanungin ako sa'yo, sasagutin mo ba ako? Siyempre, oo. Ay, hindi. Depende pala sa tanong mo. Nice. Iwing kahim dimsaya, pero ito ka. Yung kabantayan ni Mercedes mo, baka itaray ni Tisoy Aday. Pataasin na Kaso na mo na makaraman ti dimsirol ko. Sino nga pala si Tisoy Baak? Si Tisoy, mortal na karibal ni Dimsi yun. Buwan Jay, nagbuburking dara ko doon kapag nakikita ko siya. Ang borborik ti darak nga, bagbagam, baka mabuting ka lang, di jay. Pag gutong tubig niya tao, nakakutong tukulog tubig parang pag na. Ala, huwag kayo makipag-away. Hindi maganda yon, lalong-lalo ka na, Baak. Angie, sotel lang ako, pero hindi ako basugulero. Very good. Yan yung gusto ko sa'yo eh. Ano? Gusto mo si Baak? Gusto mo, sumbong kita kay Mela? Ala, iba naman yung pagkakaintindi mo, Dimsi. Taling nga ron.
Sa balik ko ito pinagkintinday, apay ya. Kisti sabam, magapa kami lang ni Mayla, madi kang agparparang kanya. Kasasabi ko parang na huwag kang nakikipag-away, nakikipagtalo ka na naman. Eh, ito kasing abnoy na to. Balak pa kami atang pag-awayin ni Mayla, hindi na nga lang kami nagkikita. Kung kunat lang mga jay, mamati ka mo. Ikaw, Dimsi, binibiro mo na naman ng ganyan si Baak, baka mamaya maglalasing na naman yan. Gabi-gabi naman naglalasing yan. Totoo ba yung sinabi ni Dimsi sa'yo, Baak? Huwag mong sabihin yung alak na lang nagpapainit sa'yo sa gabi. Of course not. Anong akala mo sa akin, mahina? Sika walang nagpapainit sa'yo sa gabi. Okay lang naman sa akin yon. Tsaka marami pa naman akong pangarap sa buhay. Tsaka andyan ka namang nagpapasaya sa akin. Sana all. Buti pa si Dimsy, okay sila ni Mercedes, hindi sila nag-aaway. So ngayon, naiinggit ka. Eh ang sungit-sungit mo kasi, daig mo pang babaeng nireregla. Di ka pa marunong manuyo. Apay, ano, kastoy kon? Magbabagong taon na Baak, kaya baguhin mo na din yung ugali at style mo. Unman, style nata, bulog. Eh di, style mo tinamayatin Dimsay. Sinaruti idol count. Dapat lang idolin na. Nakapi ka eh. Ikatawan pa may saka mo. Bakit ba? Masama bang tumawa? Eh masaya lang naman ako. Unman, apay dagisag katawa. Tal na lang kami tilubong ko tatay, arte kayo man ngaminay. Eh kung hindi ka nagpabili sa akin, eh di sana hindi ako pumunta dito ngayon. Ay, win gaya mo Mutaling talaga. Asla ka lang nalay nga. Tatay nakpay barbaragin Dimsay. Pasalamat ka, artanin day. O bakit? Kung nandito ako Baak, Wala. Napapabehave lang kasi ako pag andyan ka. Namain amok, nadilawin nak, no, asarik ng Dimsay. aba, dapat lang nang tumino ka naman kahit konti. Matino naman ako Weh, natino ka no. Natino ka no nakaturog. Bunlatan. Sa akong tinalukaw. Sige ulat ni Andres tinatinog. Kahit papano, mabait ka naman eh. Weh. Depende lang talaga sa kaharap mo. So, sino ka sa unatan, Jay? Naluko talaga na Baak. Hindi mabait kaya yan nung nag-aaral kami, tahimik. Kung hindi mo kakausapin, hindi ka imikan. Ayun, nadali mo Jay. Sana Nahawa lang all. naman ako sa mga palagi kong nakakasama di. Namum ng Baak, sikatin nagasuro kanya kalukwan, duwa kay Nandres. Ayun gayam. Napansin mo na Andres? Madimay, madisuna numwar, matek, arjisuna turuno na. Malamang. Ano ba nga, ano daw tata? Baka nga sa ngagapsuon man ti lablaban na Jay. Masipag ba maglabas si Andres? Ay, permi Kas na turbo ngaglablaba Jay. Sa dami ng mga nakilala kong lalaki. Si Andres ang masipag sa mga gawaing bahay. Walang inuurungan. Ganun ang lalaki, tinutulungan ng asawa sa mga gawaing bahay. Hindi gaya ng iba dyan na pagkatapos sa trabaho, sa inuman ng diretsyo. Jay, Baak, kabalitaran ni Nandres. Bakit naman, Dimsi? Maraming alam trabaho si Baak. Kaso, puro sa blind. Sa Ma'am Dimsy, hamumit ibis-bis to ni Anjin. Kababa Grabe ka naman, Baak. Ngayon ka pa maiya sa akin. Eh, alam na alam ko na mga kapalpakan mo sa buhay. O may saka mait, baka maistoryan pa'y. Madim nga ituloy yato, baga mo. Baka permi nga mababa inanak ko. Lang ay Baak, babay mo. Hindi ka agtal na Dimsy, kahit mo man nga matupulan natang ngipin mo. Pabrisak pa'y. Hoy Dimsy, nangina ti agpa-brace. Bago ka agpa-brace, ipaayos mo pa lang nga di panyom. Pagkam ti shower na, ta gumagit kang agdigaws. Ay una ya, siguro dito kayo, para middle. Sige, Dimsi, ingat. Sila ang mag-ingat kay Dimsy, nangangagat ng tao yon. Ganon? Ba't ikaw? Hindi ka pa uwi? Hindi pa. Wala naman akong gagawin sa bahay. Sakit tato yung bukot ko. Napalaban na nga nagmunag ti bunubon di kalma. Magmasahe.
remedyo? Imasahe man nga daw tibukot ko, nung mabalay. Sana Pwede all. naman. Sige, talikod ka. Saan ba dito banda yung masakit? Diyan sa baba.